Magbihis kaya tayo. Live ng pambaba. Or, hindi Ha? Pwede ako dito. Ayun. O, dapat ano lang ha, medyo patago lang ha. Oo. Patago lang. Patago lang Patago lang! Magbihira naman to. Ayan, yan. Parang suspense lang ba? Ba't ba nakasunod tong? Ayan, dito sa kabila! Dumadami ang mga... Ay, ayan. Ganyan lang. Ayan.